Sa last part sa ginawa nating video ay makikipagkita ang ating bida sa ambasador dahil sinabi nito na buhay pa itong si Charlan kung buhay pa talaga si Charlan marahil ang nasa likod ng mga pagbabanta ay kagagawan nito ni Charlan. Magsisimula ang ating recap kung saan magkikita ang bida at ang ambasador sa isang hotel. Agad na sinabi ng bida sa tingin ko, hindi na natin kailangan ng mga formalidad muli, nag-usap na tayo sa telepono, diretsyo na tayo sa punto. Anong meron kay Charlan? Sa tingin ng ambasador na siya ay kung saan sa ang lugar sa Korea, ginagawa namin ang aming makakaya upang hanapin siya ayon sa impormasyon na aming natanggap mula sa France, mataas ang posibilidad na ang mga lalaking galing sa China ay nagtaksil sa atin. Kaya ay tinanong ng bida ito na kung gaano kasigurado na siya ay nabuhay. Nasa isip ng bida na tiyak akong nilaslas ko ang kanyang tagiliran malapit sa kanyang tabi, kahit may doktor na naghihintay malapit sa silid kung saan kami naglaban, mahirap pa ring iligtas ang kanyang buhay. Na sinabi ng ambassador nito sa bida na wala tayong ibang pagpipilian kundi tingnan ito sa ganung paraan. Nakarinig ang aming ahensya ng pag-uusap niya sa isang tao sa France. Kaya dahil doon napaisip ang bida na totoo yan, mayroon pa tayong dalawang kaso kung saan may namatay at nagising sa katawan ng ibang tao, kailangan nating tanggapin na ang lahat ay posible na tinanong ng bida na kung anong pinag-uusapan naman ito. Ayon sa narinig nito na sinabi ng ambassador ay, ito ang desert ice, may isang kaaway sa Timog Korea na dapat nating patayin ng walang patawad. Kaya ang dalawang pangungusap na ito, para sa iyong kaalaman, ang desert ice ay ang kanyang codename mula sa kanyang panahon bilang isang mandirigma. At dahil sa narinig ng bida nagigil nagigil ito na inisip niya na papatayin mo ako, anong biro yan? Na sinabi ng ambasador ay ginagamit namin ang lahat ng aming mga tao upang alamin ang kinaroroonan ni Charlan, ang kanyang mga layunin, at ang tao sa likod niya. Ang pangyayaring ito ay maaring may kaugnayan din sa paparating na halalan sa pagkapangulo sa France. Hindi naman nagsasalita ang bida at nakikinig lang ito. Nadagdag pa ni ambasador na sa totoo lang, umaasa kami na aatake si Charlan sa iyo, Ginoong Kang Chan, dahil sa ngayon Nagtatago siya at lubos na tinatanggal ang kanyang mga bakas, ngunit darating din siya sa iyong harapan. Dahil rito may mukhang hindi maganda ang bida dahil sa hindi ito magandang pakinggan sa sinabi ng ambasador sa kanya na harap-harapan itong nagsasalita na ginagawa siyang paain ito. Na sinabi pa ng ambasador ang mukha na iyan ay hindi talaga bagay sa iyo, sa anumang kaso, kailangan nating pumili ng isa sa dalawang pagpipilian. Una, lilipuli natin ang pag-iral ni Kang Chan, alam mo na ito, ngunit hindi ito magiging isang simpleng pagpatay lang sa iyo, ginuong Kang Chan. Na sinabi naman ng bida hindi dapat sinasabi ng mga tulad ninyo nang nasa tagaibang bansa, pero kahit ano pa yan, kung yun ang gusto ninyo, subukan ninyong gawin ang lahat. Ang ambasador na sinabi niya rito sa bida na makinig ito hanggang sa dulo. Pangalawa, hahawakan natin ang kamay ni ginoong Kang Chan na bilang magkasama at papatayin si Charlan. Sa personal kong opinyon, mas gusto ko ang pangalawang pagpipilian, paano ko ba sasabihin ito, dahil sa sobrang gusto ko ang iyong karakter. Kaya tinanong ng bida na kung ito ba'y hindi isang negosasyon o pag-uusap tama ba? At hindi naman ito na itatanggi ng ambasador na sinabi pa ng ambasador na anuman, ituturing kung naintindihan mo ang aming intensyon, magpatuloy tayo sa susunod na paksa, gaya ng sinabi mo, ito ay Korea, may limitasyon sa kaya gawin ng aming mga tao, kaya't plano naming tulungan at suportahan ang iyong mga gawain sa ngayon, pabubuksan ka namin ng isang korporasyon o tatanggap ng isang umiiral na korporasyon, ang aming mga ahensya ng impormasyon ang mag-aasikaso ng gastusin. Na iniisip ng bida kung ano ang ibig sabihin nito. Nadagdag pa ng ambasador na mas madali nang kumilos bilang presidente ng isang korporasyon kaysa bilang isang high schooler. Ngunit mas mainam kung ito ay sa sektor na hindi konektado sa gang, ano sa palagay mo, kung sinusuportahan ng China si Charlan, at kung ang nasa kabilang linya ay ang pinuno ng Estado ng China, hindi lang ikaw ang tatanggap ng masamang intensyon. Ginoong kang Chan, hindi mo kayang protektahan ng sino man ang mag-isa, ang iyong pamilya, iyong mga kaibigan, at sa huli, ang iyong sarili. Nasinabi ng bida na humihingi pa ito ng sapat na oras na para mag-isip pa. Humingi naman ang tawad ang ambasador dahil sa parang minamadali ni nito ang bida, ngunit dapat kang magdesisyon ng mabilis hanggat maaari, hindi para sa amin, kundi para sa iyong sarili. Na sinabi naman ang bida nito na hindi mo na kailangang sabihin sa akin yan, alam ko na, naniniwala ako na nasabi na natin lahat ng kailangang sabihin, ako'y aalis na ngayon. Habang sa pag-alis ng bida ay tinawag ito ng ambasador na sinabi nito na dapat mong kunin ang pambansang katayuan ng Pranses, sa totoong gusto kong magtrabaho ng magkasama tayo. Gagawa rin ako ng paraan para ang lahat ng iyong ita makatanggap din ng pambansang katayuan ng pranses. Nasinabihan lang ito ng bida na hindi mo kailangang magpakitang magara, may pakiramdam kung iniisip mo na mas superior ang pambansang katayuan ng pranses kaysa sa mga koreano at hindi ko gusto ang ganyang pananaw. Ngunit, salamat sa iyong pag-aalala sa akin, at kasabay nito ang pagpapaalam ng bida nito sa kanya. Naiwan ang ambasador na tahimik sa narinig nito at nakangiti na lang. Nasinabi na anong klasing mga bagay ang ginagawa ko sa edad niya. Agad na sumakay ng taxi ang bida habang sa loob ng taxi ay iniisip ng bida na ang tahimik na lugar ay hindi maganda, sa isang lugar na maraming tao, doon natin ayusin ang aking mga iniisip sa isang lugar na madalas daanan ng mga tao. Kaya ay naisipan ng bida na pumunta na lang sa Trans Square kung saan ang maraming tao para mag-isip. Kahit pala malakas ang ating bida, hindi pa rin siya naging kampante nito. Dito niya tinuloy ang mga iniisip nito sa maraming mga tao para hindi sila basta-basta makaatake sa kanya. Nasa isip ng bida na kung si Charlan ay buhay, may malaking tsansa na may kaugnayan ang mga banta sa kanya, kung talagang siya iyon at hindi ang grupo sa parking lot, mas masahol ang sitwasyon ang mga duwag na Chino, nagsasalita sila ng walang kabuluhan tungkol sa dignidad at karangalan at dinala ang katawan ni Charlan, kalaunan ay tinanggap ang suhol na pera. Hindi, lahat ito ay aking kasalanan, hindi ko dapat pinagkatiwalaan ang iba na linisin ang kalat. Si Charlan, ang anak ng kanyang ina, ay nagbigay sa akin ng mga aral sa buhay. Sa totoo lang, lahat ng bagay tungkol sa eleksyon ng presidente ng pransya at pagkuha ng pambansang katayuan ay walang halaga sa akin. Ang kailangan ko lang talaga ay patayin si Shorlan ngayong pagkakataon, at sirain ng kanyang taga-suporta sa tulong ni Ranor. Ngayong dumating na ito sa ganitong punto, aayusin ko na ang lahat sa panahon ng bakasyon at babalik sa aking pang-araw-araw na buhay. Tama, ito ay hindi komplikado. Ang aking desisyon ay simple. Lumapit ka kung handa kang hamunin ako, Charlan. Sa kabila ng pag-iisip ng bida ay biglang may narinig itong mga taong nag-aaway. Nasa isip ng bida ay sa halip na labanan, ito ay tila isang grupo ng mga tao na pumipinsala sa isang mas maliit na grupo ng mga tao, totoo bang nag-aaway sila sa gitna ng lungsod. Kaya ay hinanap ng bida kung saan ang lugar ang mga taong nagkakagulo, sa kanyang paglalakad ay umabot ito sa may maliit na iskinita. Nang pagpasok ng bida dito ay makikita natin ang mga naka-uniform na mga estudyante na tila nagkakagulo kaya ay sinilip lang ito ng bida dahil ay ayaw nitong makisali pa sa gulo. At nang pagtingin ng bida ay sa isip nito ay tila kilala niya ang ilan sa nandon, at ito pala sila Yunsil at ang kanyang kaklase na ng buli sa kanya dati. At nakatingin lang ang bida sa kanila na inisip nito na, mukhang nagsimula na naman silang nakipag-away, bagaman tila maling mga tao ang kanilang kaharap ngayong pagkakataon. Ang mga taong binugbog ninyo ay mas malungkot pa kaysa sa inyo ngayon. Kaya ayaw tumulong ang bida sa kanila dahil alam ng bida ay mga buli din kasing itong dalawa sa kanilang paaralan. Kaya tinalikuran na lang niya ito at hinayaan na silang dalawa. Pilit na hindi na pinakikinggan ng bida ang mga pagsigaw. At parang wala lang itong naririnig pilit niyang hindi na sana niya ito pansinin pero ang sa loob ng bida ay sobra na ang ginagawa nila sa kanila. Hindi niya kayang baliwalain ang mga naririnig niya sa kanyang damdamin. Dahil hindi talaga niya matiis ito ay sinigawan niya ang mga ito at nabaling ang pansin ng mga ito sa ating bida, napapalapit sa kanila na agad na nakilala naman nila itong dalawa, na ito si Kang Chan ang patungo sa kanila na, may mukhang hindi kay iwan ng buhay pag ikaw ay naabutan nito. Sinabihan ang mga ito na bibigyan pa ito ng pagkakataon pa na umalis na ngayon. Dahil sa hindi nila alam ang kakaharapin ng mga ito ay sinabi pa nito kung ano ang pinagsasabi daw ng ating bida. Walang ano-ano ay nakatikim ng tuhod sa pangaang nagsasalita kanina. Napamura pa itong nagalit na sa ginawa ng bida. Bago pa paglapag ng bida headbutt ang natanggap ng isa at suntok sa mukha naman nito, habang ang pinuno ng kanilang grupo ay tila hindi pa nasarado ang zipper nito dahil sa takot. Bago pa nasarado ang zipper nito ay kamauna ang inabutan nito sa paglingon ng buli na ito. Na ang bida na lang na iwan na nakatayo na inisip ng bida na mas madali ng labanan ang mga pasaway na ito matapos makipaglaban kay Smithhen at Charlan. Naagad na sinabi ng bida sa nangayong naintindihan mo na ang iyong kalagayan, lumayas ka na. Nagsalita ang buli na ito na minura ang bida na tinanong kung sino ito, na sinabi pa nito na hahanapin kita, at pagtutulungan ka ng mga kasama ko, nakikita ko ang iyong palalong at puot sa iyong mga mata. Bida ay inisip nito ang taong ito ay babalik at babawi sa akin muli sa malapit na hinaharap, ngunit natutunan ko na ang aking leksyon, huwag kalimutang linisin ang sariling kalat. Iyon ba ang iyong sinasabi, na sinabi nito sa buli na usap tayo tungkol dyan mamaya? Agad na inapakan ng bida ang kamay nito makikita natin na nabali talaga ito. At walang paglagyan ng sigaw nito dahil sa sakit. Kasunod nito ang biglang may tumama pa sa mukha nito dahil sa sobrang bilis at lakas hindi natin makita kung ano ang tumama sa muka nitong buli. Nadalawang ngipin nito at natanggal sa sobrang lakas. Sinipa pala ito ng bida sa kanyang muka na parang paa. Agad na tinanong ng bida na kung nais mo pa rin bang malaman tungkol sa akin? Na sinabi naman ito na paulit-ulit na sinabi ang hindi na. Dahil sa pagsasalita nito ay tila matunog, pakinggan pa sa bida ay kanya pa pa itong binibigwasan sa muka habang hawak ang buhok nito. Na ang mga nakasasaksi nito ay kagaya nila hindi mo kayang gusto makita ang ginagawa nito ng bida sa buli, na maririnig na lang natin ang mga sigaw nito sa pagmamakaawa nito para sa kanyang buhay dito sa ating bida. Nadalawang kamay nito na inilagay sa harap sa pagmamakaawa para patawarin na ito ng bida na nakaluhod ang buong katawan sa lupa, at dahil doon ay natigil na ito at may tingin na hindi mo gusto makita ito, na agad na sinabi ng bida sa kanila na umalis na ito.